Magandang gabi mga kabarik, tayo muling nagbabalik sa ating vlog pakalipas ng 2 taon. Muling papakita namin sa inyo kami ang aming ulam ngayong gabi ay tinulang manok. Ito yung mga ingredients natin, pangkaraniwan na yung dahon ng sili, papaya, manok, luya, bawang, sibuyas. Tapos meron tayong chicken nor cubes, may patis, may paminta, may mantika. Ngayon, igigisa na natin mga kabarik. Mamaya, papakita namin sa inyo kung paano mag-isa hanggang sa pagkanaluto at yung pag-serve. Salamat. Yan na. Mantika. Bawang. Bawang. Sumunod sibuyas. Tapos luya. Natin maging brown ang sibuyas sa medyo brown. Ilagay ang manok. Saka ito, magic sarap. Pampasa. Takpan muna natin. Pakulin natin ng konti. Nakalagyan natin ng sabaw.
manok, pwede na natin ilagay ang papaya. Papaya. Tapos, lagyan na natin ang tubig. Takpan ulit natin, pagkulo, tikman natin kung tama na ang lasa. Kung kulang pa ang lasa, lagyan ulit natin ng ibang pampalasa. Tingnan na natin, nakulo na siya. Pwede na natin siyang tikman kung anong lasa. Parang makabangka. Lagyan natin siya ng eto, chicken cubes. Para maglasang manok na manok. Takpan muna ulit natin. Tingnan na natin, baka luto na ang papaya. Simpla. Sarap na ah. Luto na din ang papaya. Lagyan na natin ang talbos ng sili. Para natin. Patay na natin siya, luto na. Pwede nang kumain. Na ang tinulang manok, luto na. Pwede na ulam sa hapunan. Sana mga kabariks na gustuhan niyo ang luto kong tinulang manok. Maraming salamat po. Sa susunod po uli.